Bag.
Kabangan niyo. Po. Aba, hindi.
Hindi. Nata. Naman naman. Ano naman? Diba? Hindi naman naman.
Dito? Kaya ako sa one, tapos habang pag natapos mo, ano pagkada mo, ano, pagkabago Pagkakaroon yung sarumbis ka, papay ka na magayon sa kanya. Ang biko makasip ka na nagtatabay niya ka anong gusto mo dyan sa duwang mo mo kaya sa mo yan yung na nakasaya magpano. Buwan na ako nga naubos na kasi anong kikintim mo pagkatapos first thing di ba nga ito ako may diba alam lang kuya baka lang ako bang itugulong ba katangan yung mga American ako na kaya ako na ano pag kita kaya na tapos nalilingawan sa
ngawan sa kung nagkadali kita permit at ikaw balik ka ng tiga permit man dilig pag di ko naman nagkadali kung balik ka dapat ka na balik ka nagibog niyo na ano ay hindi patang yun niya alay na madakay mas sa mabasa na yung may ay na tayo ano panigurado nagkaroon kami nag-oras sa grupo kami apa sa patanaw ay sinuhod sa ano ba ano kumasa tailor ano may retail na kami na masa madaw sila sa kung simple tala ay iba mas ito yun doon kung ano wage yung naging karpi okay na alam malalim ba English translate Espanyol so ang ay yung ano yung sa barkada ba ito man mas ba ikaw ito kasi nakikita ko kung kasa ito na yun na ano apa mo madrag hindi ka talaga hindi sana dawang bulong iya ka maghabi hindi ka maglong walang dali na yan sama na sa wala ka ay sa mga kaya mo ibo ka mag-duro daw anong diri mo ko pare kay clear to talaga so na ano ito ka thank you ayun mga pero pasalamat sa lista sa mga nagawag ko doon, mayroon akong person magaling doon sa hindi ko
madali mas halimbawa kayo ang product tapos ang 25 yan how many percent kung magtirang kaya pupunin doon mabakal ba sobra may kulang wala rin mabakal ang kabangan 75 sabi kita para araw mo Garillo wala. Hindi mo nagpagdala ito. Kailangan ko sa garillo. Ang parang hindi mo mapumulay sa garillo. Ang nga na mga kailang mga garillo na gamit sa lawa. Kaya nga hindi ko alak na ay ano araw ka na nag-apple nasa ako doon one data ako kasi ako na yung
ubas na yung alcohol, alak. Yung may alcohol ba? Ay, baga ang anak ko yun. Yun ang alak ang ano na may 50% pang yung alak. Yung alak na buyo, alula, yung pero inin malulula. Sí, bien mal. Ano mo? Wow, someone for Damano. Para
Sa bola ni bola. Iba wala po. Dua. Mailing ko sa alam ba yung Turkey? Ito. Nasa 1 ano? 1 di ba? Bakit? Dahil hindi ka man lang. Saro. Dua kami nga. Dabo? Dito. Queen talaga. Hindi ba sa sarabay? Queen bakal sa muya. Ang 1-4 Kabayan ka, kabayan. Iba na sa ba ka lang? Tapos dito. Abo? Hi. Ano? Ano ito?
mga OGT na pero baka JK 100 hours. Ito mo pala. Super ka. Surat pangalabi gunsa. Whiteboard. Okay, ang Pengalo pa. Karon, wala man di ba? Ay, okay, kada na yun. Kahit si ba? Diba? Tanong ya. Ikaw na. Dinero ko sa ina mo. Ikaw pa na ako. Sa pimihan sa puso ando kuma sabi ko para ito baka na si John Mark so ano Sige. Kailan magkaroon ba mapugi? Kaya. Pula na ako para magpapunta. So
Nahulog mo na, no? Ada mo?
pa. Ang gusto ko naman sa kanila. So, ini na nga, gari na rin at pagkaso. Gari pagkaso. Kung mo na gano'n ka na patod baga dyan naman kami sa'yo ay yan na mo kayo kala so pagkatulog yan naman kami sa may video baka pagkat ngayon Sandro pa para kayo ito ba try Tiyo, don't kilo. Bumbong ay 96 Dito pala ako.
Boy, try boy. Baik, kejadian mau gayo. Medyo matagal. Alam mo na dyan.